Doy, doy. Musta sa kita basketbulan tag ko na naman dayo. Kaya pon kaya na mo ikang maray. Ano yan? Basketball na naman. Basta ko dayo kung para alok ka sabaya kaya ninyo sa ako. Piling baga sa si Kobe Bryant magtira. Pwede na! Kada may dayo ako na sa ninyo kinukuko. Uba kada na naman kamo pamusta. Ka mga tuod bayan ninyo ka. Banin mo, alokon mo na naman ako basketball. Pag mga crucial game, ako na naman magtira. Sa depensa, ako na naman. Miling isi mo man sa mga anang ngayon mo, bagaman sa si Kobe Bryant. Sa opensa, sa depensa, bagaman sa si Draymond Green. Pag sa purustahan, ay ako pa. Ako na sa nanganin. Dapat magtatag-isip-isip man. Pagod ako, taging bagoy-bagoy man ako. Umanapan ka mo sa player na ibang makuraan. Diri na sana. Tumus na ngaya, kamay dayo. Isi ko makurag ako. Gago! Pero pagpagal man ako nagtatay, ingalo kita ako na naman ninyo kukuun. Ay tikboy bay na. Kadakol man sinabi para kay naalok mig ngayon mo. Lat mo na, ini para mapigparangasahan. Lat mo na tabig sapatos ako.